vlog. We're gonna go somewhere. Look, guys, I'm playing. Ayala Circuit. We're going kids Oh my zone. god. With, Wait, I have to start it 2 times because with Olivia. This is our the song boss. keep Welcome popping back. up. boss. And this is our manager. Lina, slip your And this is our muse. And this is our kids. Hybrid. Yan. Dalawang sasakyan kami guys. Yan. Ayan, gamit ko ngayon ay Super Grandia Elite. Ayan. Abo, yatin. Oh, Mega Drive. My turn, Lina. Box for my seat. Welcome back guys. No, Excited ka na Olivia? Ha? Yeah. We're going to the parlor and make my hair beautiful. Hi ate. Ate, hi mo na. Ate Chloe. Yeah, hi. Dito oh. I have to play, I don't want to lose. Bago ako umalis dun sa opisina, nagtimpla muna ako ng kape. Traffic. Ganda naman ni mami mo oh. Picture ba? Sige, picture ko na. Excited na yan siguro. Ha? Patapin! Ay, no. Hindi di ikaw, ha? Malapit na kami sa Ayala Mall Center. Yung say hi, kaman to din mo, kaman na din. An, pakita ko sa vlog, An. Makita to sa mga taga Purok size itlog. Ma-share muna kami guys kasi yung mga bata gusto mga kids so na Board sa bahay. na-board kasi sa sa bahay. Lalo na itong aming Sisipay, Daisy, si Olivia. So many people. Sarap i-drive yung guys, Super Grandia Elite. Bagay sa'yo. What's the mean? I think you can buy this. Ayan guys, dito na kami. Ito yung gano sa Makati guys, dami stoplight. Stoplight first. Oh, dito na tayo. Ate Chloe, dito na tayo. Camera for today's video, cameraman. Yan, check out. For today's video, we're gonna go to. Say, Again. Hey, look! For Again. today's video, we're gonna go to Kizuna. let's go! Can I see? Magiging bata isip muna tayo guys. Dako pa yung risk sa sako, no? Ang banda ko, nanidaan ni Nabla.
Sila ko oris mo dong. Oh. Ups, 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 up. Ang cute ng baby ko. Is that their car, Lola? Ha? Let's go. That's your mommy. We're gonna follow to your mommy. Before we go to Isla Mall. No, I love home. we're going to Boracay. Kami. La Union naman tayo, no? So we know. Bakit ba? Tarang sa na-vlog. Hindi naman na kumpleto. Kumpletuhin mo, yung bakit ba yung mag-iliw? Bayang mahilo. Punta pa tayo sa province. Asan ba yung province? Hindi ako kaalam. Alam, dito. Ano? Sa Uligan. Guys, dito na kami. Ringgang. On the way na. Uli mo sa linggang. Matagal din hindi nagkapag-upload. Long time no see. Balik vlogs. Huli mo dyan. Is that my mom? That's your mom. Bigyan sarado nila. Sarap ng luguro. When she opening the car window. Hershey! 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 Uy, Hershey! Then go, you're lazy. Hershey! Then Kami goes like crazy. ng parking. I want to hear the sound. Hershey! Hershey! Your mom's buying ticket. Baka binayaran niya ni babe. Hershey! Hershey! Open the window! Mamaya kasi tignan mo. Hershey! Ah, okay. Hershey! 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 Binayaran na pala ni mami mo. Cute talaga ng baby, oh. Mas fun, mas funny mo. Feed the mulag. Keep on getting you. Hershey! Papa, Kaya binayaran mo na ga? Hershey! Sponsor by Hershey. Ano na boy, parang londo sto. Yan na dyan, tarawis yung road. Ay. Hershey! Yan na siya. Olivia! Ito nga pala yung ginamit namin guys, yung Van. Super Gandia Island. Ayan. Takpa mo na yung ano. Bango. Ba't ang mahal? Okay! Ikaw pala. Okay! Banana ka. Banana ka. Ari,
Ayun, Dior. So yun yan. Bye-bye. Bye-bye. Kamu, bola-bola. I want to buy these. You want? Yeah. Go stall it. Can I buy it? Can I buy this? Bro, later bro. Hindi ang hangin eh. Ganda ng Ferrari oh. Ayun no. Pila? Basketballs. Basketballs. Nangyari din. Hindi siya liwat. Hindi siya liwat. Wala na. Ma'am, Olivia gusto niya. She wants to go inside na. Yeah. Hey, Shane. Maganda. Tita. Only show your head for the bit. Tapos ang bang matilin din. Dada, mabang ko na eh. Yay! Love, love. Bibian. Yes. Oh, don't eat. Hindi na. Saan sila? Ha? Hindi kaya. Nandun. Punta ka dun. Saan? Dun oh. Saan sa budget? Saan? Saan? Sa budget? Tara, punta tayo dun.
Siguro, oh. Oh, ano yun? Tapos ako kalat na ganito ko, Amer. Aray ko, ayaw. Wait, tapos ako kalat ako tulog na. Ano kata to? Namiyan siya kay De Colores eh. Namiyan siya What? Very good. Let's go. Tara. Tara. Huwag ka pumasok. Hindi baka mahulog ah. Doon baka mahulog. Mahulog ka na. Nagutom. Tapos na kami. Antok na siya. Antok na. So, pauwi na kami. Kakain muna kami sa tent. Tapos, uwi na.
Hi. Hi sa hi. Wala pa kang guyam. Galing mapagulo. Uy, ano daw guys? Uy, on time! Antok na yung baby ko. Nagising tuloy yung bibi namin. Okay. Aircon, please. Duda ako kung masarap ako mag Okay na po ba yan? Olivia. Oliviang. Oliviang. Ha? Hello. It's just cute na baby na. Just, tayo sa vlog. Vlog mo to ngayon eh, di ba? Ha? Saan sila malin sa ano, Cavite? Balik mo na sa bulo yan. Ito dapat. Walaan naman. Say hi. Hi vlog.
Hello. Madilim. Pagod na. Antok na yan, oh. Yun na lang. Matutulog yan ulit, babe. Matulog na liwat. Lapit na ta. Lapit na ta, Olivia. Mm. Nakatama sa samis. Mm. Dito mo pa balo. Dito sa mama, dito mo dayo. Oh, ma, di mo pa ibalo kung mangkanto kami da. Ah. Bala mo giga-vlog ko. Hindi, sikrito. Walang bala. Oo. Oh. Walang balo. Sila nga. Ma, batian mo to kung ano, makadto kami da. Sikwito lang daw. Dumaan doon siguro kayo. Bigyan mo paano? Ito sa bulungan. Nakatayo na. Ano ko? Ano ko? Ayan, dito na kami. Olivia. Ayan mo lang. Ikaw, wala mo kami sa mainit na lugar. Hindi, ako din mo tayo. Sa ano yan? Sa? Dito yung tayo na. Tapos sa hotel lang tayo, babe. Parang dumakang naglaw, di ba? Sa resort? Hindi ako tayo sa resort. Balayaw, may aircon man sa balay. Hindi. Bakal eh. Dito po yung natamit ko na naman. Kwarto to na. Oo, bakla na. Galing ka ba masungaw? Bibang sa kisami? Ang alin? Ang alin? Ang kwarto mo. Walang kisami, di ba? Bumi ora eh. Pero open. May ara eh. Mama. Bakla ng aircon. So, karon wala. Way ko brahon sa office karon mag-edit ako ng video. Anong biba na tawag biba nga? Anong biba? Hmm? Ang relo, hindi na yun. Yung relo. Banggaan di kayo na oh. Auto ka motor. Tabog ang motor mo. Ara sa video ko nakuhaan ko video. Pero dapat diri pag diri gani oh. Pag dira bala oh, dapat mag ano sila, mag minor sila. Sino ang sala? Nagtabog ang ano eh, babae, driver ka auto. Diri gid yo, delikado gid niya dia permi oh. Tabog mo to. Oh. Okay. Sugatan. Diri oh, tabog ang motor eh. Sala siguro ambot, sino sala to kay pag abot ko na tumba na. Sagad-sagad na ko mag-Ilonggo no. Bisaya kung dako pero sagad-sagad mag-Ilonggo. Iligay nun bib no? Oo. Iligay nun. Kasi pag ang Ilonggo tao na, di ba? Ang ano ang iligay nun naman ang balanon nyo. Okay guys. Ano naman? Namamusin ako guys. Wala guys, di nag-ipos ha. Ano may didi sa gawang alas ha. Wait lang bibay plastar ka na eh. Pagod na pagod? Ha? Wait lang. Oo, rada pa lang. Hold. Bye-bye, love. Bye-bye na. Bye-bye. Ayan, ano ba? Oo. Bye-bye. Kiss mo na ako.
subscribe. Pindot mo na. So guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. At ano na, punta na ako ng opisina. Tapos pahinga. I-edit ako ng video para ma-upload ko to bukas or mamayang gabi. So guys, nandito na lang. Salamat.